Good morning mga ka-Erkan. Dito po tayo sa likod ng farm dito sa may malapit sa village namin. Naimbita po tayo ng mga hunters dito. Shoutout kay Mang Emeng at kay Sir Arnold na naimbita po tayo. Dito po tayo ngayon at nag-i-enjoy ng hobby na to. Ito po. Kanina po, naka-isa naman na po ako. Wala po masyado ngayon. Siguro, ang kagandahan dito sa pag-i-airgun is matututo ka ng patience and enjoy. Ito po yung nahuli natin kanina. Sorry po doon sa mga mau-open na mga bird lover. Alam ko pong meron po tayong kanya-kanyang sports lang naman po ito and hindi naman po namin sinasayang yon. Amin po yung kinakain, binibigay sa mga farm people, kinakain po nila dito yon. At isa pa po, marami pong bato-bato rito. Para po itong ginagawa na lang ding pest control kasi po pag masyadong marami na ibon, pag nagtanim sila na nauubos po yung kanilang mga pananim. Parang ano na rin po, pest control na rin po para sa kanila. Maraming salamat again sa mga medyo hindi po nagugustuhan ng ganitong klaseng hobby. Pasensya na po, hindi po namin pinipilit sa inyo ang sports na ito. Alam ko pong may kanya-kanya po tayo advocacy, kanya-kanyang paniniwala. Sports lang po at wala pong magawa. Maraming salamat. Mamaya po uli. Anong oras na ba? Alas 8:30.